Morning, Tits! Morning, Con! Ka-loyal! Feel good morning! Let me check. Woo! Con! Happy birthday ulit! Salamat, Tits. Happy birthday! Grabe. Isa sa pinaka-most memorable birthday. Wow, pinaka na most pa. Walang tatalo doon. Most pa. Totoo yan, Tits. Totoo yan, Tits. Although, may mga ano naman tayo before, mga konting celebrations. Pero kakaiba yung ating mga followers, yung mga listeners natin na we treat them as, ako naman, Tits, ano lang kung cool tayo, usap tayo, wala akong problema. Kaibigan tayo. Kaya masaya ako na naging kaibigan ko rin yung mga listeners natin. Kahit sino naman na nakakilala sa labas, oy cool, parang feeling close agad ang uncle Ganun talaga ako. Siguro, isa yan sa mga traits ko na hindi ko na kumbaga innate na sa akin na madali lang akong kausapin. Basta, lalo na pag Bisaya. Totoo yan. Ayun yung believe ko kay Uncle at gusto kong, at minamana ko ngayon, pinapractice ko na yung pakikipagkapwa-tao. Ang galing yan. niyang bumaba agad immerse. Oo. Mag-immerse agad sa mga isang grupo. Mamaya-maya dumaan lang, mamaya ka-close niya na, nagiinuman na po sila. Ganon siya kadali i-close. Kaya deserve mo, Col, yung mga Ayan. surprises. Oh, Sa mga hindi thank you. nakarelate, may surprise po ako via Facebook Live. May surprise kami for Uncle Dagol sa Facebook Live. Hanapin mo na Love Radio Manila. Doon yung Yun. surprise birthday kinemerot ko kay Uncle Dagol. Thank you. At sa lahat ng mga bumati sa akin sa Facebook Live natin kanina, thank you. At sa lahat ng mga nagbigay ng message mo, thank you din ako. Pati kay boss, kay Mayor Strike Meron. Revilla, may greeting siya. Meron. Pero bukas natin Bukas yan natin. ipa-play. Sige. Ayan. Maraming salamat. So, isa lang ang masasabi ko, thank you talaga. Especially sa Love Radio family. Sa inyo. Lalo na kay Tita Tanya na akala ko minalitahan ako. Meron palang surprise. Ang galing! Naisahan ako kasi ako mahilig ako ma-surprise ganun dapat. Parang hindi halata. Ha? Parang wala pa ako na-experience na ganyan. Hindi ka pa na-surprise. Abangan mo na lang yan. Di ba? Pero naisahan nyo ako doon, ha? Thank you. Inasar ko siya po kahapon ng sagad-sagad Sagad-sagad yung pang-aasar ko Sabi ko, kahapon para hindi niya ma-anticipate. Sabi niya, duty ka bukas. Iniisip ko tuloy, mag-leave kaya ako. Inaasar ako nito. Pero, ang sarap happy sa birthday, feeling, no? Con. Ganito, It's your napaka-healthy day. ng environment. And thank you for bringing my family. Hindi ko, wala akong idea. As in, It's Tanya Chinita! sabi ni I'm Mrs., sige, ingat ka, kita na tayo mamaya lunch. Ganun lang, as in, wala rin. Ako na. Oo, syempre magaling Same. kami umarte mga babae, no? Kasi maarte kayo. Of course. Same routine na lahat. Timpla ko kape, ligo, bihis, alis ng bahay. Nag-chat kami mula ilang araw na kami nag-chat actually, pero yung pagising kanina, umalis na po siya. Ganon yung chat namin. Pagdating nalungkot ako, sabi ko, gustong tanungin, may bisita ba ako? Sabi, ayoko na tanungin para hindi ako masakit. masaktan. Sabi ko, walang. Sabi ko, magpamahal kita na lang ako. Pansit. Baka naman. Oo, pero masaya po. Happy birthday sa mga nag-celebrate na birthdays yan. Na ka-birthday ko rin today. Just like the DJ Rocky, meron din siyang birthday bash mamaya. Mamaya. Sabay sa mga meeting de avance yung birthday niyo. Ay, no? oo nga, no? Meeting de avance ba ngayon? Oo, gabi-gabi kasi may meeting de avance. Ang Oo. mga, kasi nga 10 days lang or 1 week lang yung kanilang campaign period So ginagalangan nila gabi-gabi Kasi ang meeting de avance. Sakto, this Monday, election na. Diba? Oo, buti na Sunday lang. bawal na yata Ay, Alam oo, ko, may bawal. ano na. Hanggang Friday lang yata Bawal na mag-inuman, ha? Oo. Meron Liquor ban din naman. Liquor ban sa meeting de avance? Sa birthday. Oo. Paano kayo malalasing yan? Sa birthday? Sa meeting de avance? May papansit naman doon, naka-styro si Kapitan Sa meeting de avance? Sa birthday yan. Kaya pala, sabi ng kapitan, irotor niyo ako. Nalasing na siya. Gumanon siya sa Sa stage. meeting de avance. Sa birthday. Kaya pala ang lakas ng video, okay. Sa birthday? Sa meeting de Uy! Grabe na talaga. Grabe ka, Tits. Aray ko. Ay, nako. Tsaka in fairness, kumpleto yung mga line-up ni Kapitan, pati Kagawad, nandoon sila. Meeting de avance. Nakikain. Sa birthday? Sa meeting de avance. Nakakatuwang
naman, dumating si Jollibee, Jolly. Birthday party. Sa meeting ni Ay, Jollibee, good morning. Diba? Kaya pala. Oo, nagsuot sila lahat ng birthday hat eh. Ayun sa birthday party. Sa meeting ni Uy, may pa-cake. Sa birthday. Iboto nyo ang team kampanya, sabing ganon. Ay, sa meeting dapat siya. Sa birthday. Ay, Nakakatuwa nako. naman. Actually, dumaan lang sila doon at binati yung yung mga kandidato. Dumaan na sila, bumati sila sa celebrant. Sa birthday, Sa meeting ni Avance. Dumaan lang. Hindi na nag-discourse. sabi, okay, blow your cake. Ay, sa birthday party. Sa meeting ni Uy, inilahad na nila yung kanilang mga plataforma. Ay, sa meeting ni Avance? Ay, makinig ka. Sabi niya maraming salamat po sa lahat na nagpunta. Hindi ko po malilimutan ang birthday ko. Sabing gano'n. Sa birthday party? Sa meeting ni Avance. Sinabat. Sa covered court nga, ginanap kasi maraming tao doon sa barangay. Ay, yung meeting na Yung birthday. Ay, abongga. Diba? May balon na pink tapos may sumasayaw ng 18 candles at 18 roses. Sa birthday? Sa meeting ni Avance. Uy, actually, nag-celebrate lang yung celebrant. Sa maliit lang na bar. Nang birthday? Meeting ni Avance. Nagsiksikan sila. Nakasuot pa nga sila ng mga t-shirt may mukha ni Kapitan tsaka Kagawad eh. Ah, sa meeting na Sa Avance. birthday! Ano ba yan? Kaya sana po ay humaba pa po ang buhay ko. Maraming salamat po sa mga regalo nyo. Sabing ganon. Sa birthday. Sabi ni Kapitan sa meeting ni Avance. Uy, ang dami niya natanggap na regalo, ha? Yung birthday celebrant? Hindi sa si Kapitan. Sa meeting ni Avance. Sabi niya, ipapagawa ko ang kalsada at ang mga posting walang ilaw, lalagyan natin yan. Sabi ni Kapitan. Sabi niya sa birthday celebrant. Uy, nag-thank you naman ni Fernan. Uy, thank you sa pagpunta niyo sa Sa birthday. ko, ha? Oo. Sabi sa birthday. Sabi na celebrant. Oo. Oh, mag-thank you rin ako kasi ngayon isa akong Birthday celebrant. kapitan. Kapitan ako dito sa loob lang. Ayan. Anyways, thank you so much. Thank you so much. At kay Mayor Strike B. Revilla, thank you sa greetings niyo po para kay Uncle Dagon. Thank you. Also, Tuto, scan, hanep sa premyuhan. Tuto, scan, saya ng samahan sa Love Radio Fan Scan. The Super Scan for Super. Ayan. congratulations sa winner ng ating 500 pesos! Congrats sa iyo mula sa Pasig City, Annalisa Gaspar Nicomedes. Congratulations! Annalisa Gaspar Nicomedes, congratulations. Panalo ka ng 500 pesos. Mga kaloyal, hindi pa nag-scan? Kaloyal. Scan mo na! Ayan, maraming salamat. Once again, of course, before I forget, syempre, una akong magpasalamat kay Lord. Yan. Kasi sa blessing na binigay niya sa akin, alam mo si Lord, gagawa talaga siya ng paraan para ilagay ka niya sa tamang lugar. No, kung saan ka I think nararapat. nangyayari yan sa lahat ng tao. Oo. Kailangan ka lang maging sensitive kung dito ba ako nilalagay. May questions ka kasi sa buhay minsan. No? It goes out for everybody. May mga katanungan ka na, tama ba Lord yung decision ko? Totoo. Tama ba nandito ko? Tama ba na doon ako? Tapos malalaman mo na lang bakit ka nandyan ngayon sa sitwasyon mo ngayon kasi meron palang nakalaan para sa iyo. Yes, na mas Lalagay ka- maganda. Mas maganda at mas, alam mo yun, mas productive ka. Mag-grow ka as a person at maging mas kaloyal ka Tama pa. yan. Kaya, amen. Amen! Lord, thank you for sunshine. Happy birthday! Sa lahat ng mga brothers ko sa ICMEC community, thank you. Alam mo, yun nga natuwa sila sa amin, di ba? Meron kaming Tagaytay last weekend, yung retreat. Alam mo, Tits, yung batch 41, kami yung record-breaking kami. Hindi naman record-breaking, pero the feedback was very good. Kasi kami yung nag-assist sa mga nagkaklase eh.
Kasi pag napaklase ka na, next time ikaw naman yung mag-assist, parang ganon. Okay. Yung batch namin, smooth ang takbo ng paklase namin. Wow, Support kasi kami mga lahat. loyal kasi. Of course. Saka yung grupo kasi namin may bond na eh. Oo. Like sila bro Eric Martinez, bro Abed, sila bro Alfred, Diba? Rolly, Romel, Eric. Daming Eric. Hindi ka nila inaaway tulad ko? Hindi. Kasi wala naman silang surprise. Yun lang, di ba? Hindi, magsasama tayo. Kita-kits tayo dyan sa Ubando ha. Happy birthday! Salamat talaga, Tits. As Of in, course, deserve. thank you rin ako sa aking family. Sa Na aking nandito. wife. Na-surprise po si Uncle nandito Na-shock eh. ako talaga. Sabi ko, mamaya pa kami last kita. Parang chill lang talaga. Kaya pala tanong ako, saan kayo kakain? Parang Sabi hindi ko, halata. sa mall lang siguro. Ano lang ako, wala sa programa. And Sabi then- ko, saan kayo kakain? Gusto ko sabihin, sama ako para maasar siya. Kaya lang sumusobra na yung pangasar ko. And of course, magpasalamat ako sa family ko dyan sa Davao. Thank you sa inyo lahat. My mother, my father, and tatay, nanay ko dito. And sa'yo, Tits, thank you so much, Tita Tanya Chinita. Dahil Awesome! kaya pala nangaasar, may pa-surprise pala siya. Ay, nako. Salamat, Tita Tanya. Nabuo yung tandem natin, so it comes... Actually, may message pala ako babasahin. Pwede ihabol ko? Sige, go. Nakalimutan ko lang kanina, overwhelmed Sige kasi na, ako. sige na. Pati nga yung kay Mayor Strike, di ko na para. sige Dear, bagay ng background music sige, yan. sige. May Wait message lang. ako, diba? Gawin natin ng Go. background music. Wait lang po. Short and and sincere. Hindi to ka-plastikan. Wait natin. Masyado naman nakakaiyak yun. Wait lang. Wait lang. Ayoko! No. Sige. Dramatic nga Dramatic nga. O sige, yun na nga eh. O, ito na. Dear Uncle Dagol, tumira ng 3, God bless. Thank you sa lahat. You have no idea. Naiyak mo. Nakabahan ako sa message na yan. You have no idea how my life has changed nung naging tandem tayo. Ako may idea ako. Sige, kailan pa ba? May itatawa pa pala ako, to be honest. Salamat dahil sa mga turo mo, naging kaloyal ako at patuloy na magiging... Taliwas yung mga report. Tumor tawanan hanggang sa hindi na nila tayo makalimutan. Love, Tanya Chinita, yun lang. This. Naiyak ako. Yun, sobrang sincere, short and sincere. Talaga, hindi nyo po alam how my life has changed nung dumating po si Uncle sa aking career dito sa Love Radio. Sobrang 180 degrees from my career na paano-ano lang. Ngayon po, dami naghahabol na lalaki. Yan ba natutunan? Naghahabol lang. Diba? Yun. Naging And- mas attractive kasi ang Tita Tanya nyo. Dahil He has lifted me. alam mo bakit? Alam mo bakit why you attracted so many men? Na-attract lang naman sa'yo, di ba? It doesn't mean na may Ba't may ka ginawa ka nagpapaliwanag? dyan. Nipaliwanag ko lang. Oo. Kasi nga, nakita nila na you are not just a pretty face, but you're also a talented one. Di ba? Kasi, naiyak na ako. Yung gumanon ka. Uy, ako rin naiyak na ako. Pwede mag-message si Tanya? Mamaya ka naman kanon. Hindi, kasi overtime na tayo. Anyways, Tits, ang sinasabi ko lang is lumabas yung talent mo. Kasi alam ko, talented ka eh. Diba? Kaya, alam ko may ibubuga ka. Kaya pasensya ko minsan nape-pressure kita kasi talagang alam ko kaya mo pa at mas may ibubuga ka pa. Kaya naman, thank you dahil, ayun naman, nagtitrending tayo sa mga videos natin, nagba-viral dahil... Sa radyo, lalo na sa radyo dahil sa, talent mo na nailabas mo rin na alam ko talented ka eh. Nangihinayang ako na hindi mo yun kumbaga, hindi mo ma-achieve at ma-reach yung Before. peak mo. Yeah. Ngayon, you are going there. And Thank we you are all. going there. And Also hopefully, you, natutuwa ako kasi parang kami naghihilan pataas talaga ni ganun. Thank you. And you're not pulling me down. Ganun naman talaga. Maraming salamat. And to the Love Radio family, salamat Ma'am Nicole, Sir Chris,
Rocky, Konyo, Robin, Uncle Diego, Uncle Totoy. Ayan, salamat. Si Mama Lala, thank you also sa mga naging part dito. Sir Willie. Boss Willie, boss. I miss you. I hope to see you soon. Aww. And Boss Ivan, and then sila Ma'am Missy and Ma'am Karen. Sir Juan. Boss. Thank you. Thank you for all accepting me. Unlimited chances na binibigay nyo sa amin po. For accepting me as yeah. Uncle Dagol dito po sa Love Radio. It's really an honor. At sa lahat ng mga super fan natin, thank you. Jamie Bagtas, Jamie, you're such a good friend. Sir Bing, thank you. And si Riley, thank you ha. Napa-message ka pa talaga. Si Jet. Nag-message si din. Jet. Thank you so much. Ayan, maraming salamat po. Nakasama niyo po ang birthday boy, ka-loyal forever, Uncle Dagol! Yes! At salamat. Kasama rin lahat na Tita Tanya Chinita. Dito yan sa number 1, di lang sa mga sasakyan, pati sa mga tahanan. 90.7 Love Radio. Feel good morning. Susunod na tambalan ni Cole Yala. And Chris Chopin! That song was brought to you by Nor Bullion. Love